The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. At sa iyo, mga kaaksyon, magandang hapon po sa inyong lahat. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa Barangay Lanigay, Pulangi, Albay. Isang batang lalaki, 10 taong gulang, patay na nang malunod sa kanal noong kasagsagan ng pagbuhos ng malakas na ulan nito lamang na linggo, ika-6 ng Oktubre. Kuha sa isang cellphone video kung gaano kalakas ang pagragasa ng tubig sa kanal habang hinahabol naman ng isang batang babae ang kanyang kaibigan na nanunood or nalulunod na. Ang mga pangyayari, panoorin po natin ito. May inanod akos! Ano yan? Ano yan? Si Tuto! Ano yan? Hoy, baguloy na lang! Dali! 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 Dila tuloy daw! Sisay kan! Diyos ko po! Ala, buksan nyo! Buksan nyo kan kanal! Diyos ko! Dali! In Jesus' name! Hoy! Hoy! Di tulos nagsabi sa akin! Udyo na daw sa gilid! Buwenta po! Buwenta! Sana mabuhay! Alina! Alina ka mo yan! Alina! Pamula ninyo, pamula! Sana mabuhay! Yan mga kaaksyon, ang kalunos-lunos na pangyayari at kami po dito sa aming programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ay nakikiramay po sa bilog or sa buong pamilya ng biktima. At makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng telepono si Christy, ang concerned citizen na nakapag-video ng buong pangyayari. Magandang hapon sa iyo, Christy. Yes po, ma'am. Magandang hapon po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Opo. Christy, matanong po namin, mga anong oras ba nangyari itong insidente at bakit nakunan mo ng video? Nasaan ka? Paano mo nakunan itong video? Ano yung ginagawa mo sa mga oras na yon? Noong oras na yun po, ma'am, ako po ay nagbibideo talaga dahil ako po ay nag-upload po sa aking mga reels. At binidyohan ko po yung mga yung mga bahanga po na pumupunta na doon sa pababa, yung mga tubig galing na sa taas at nung ako po ay nag-video na papunta ng eskwelahan, aking nakita yung batang nagtatatakbo at aking
napansin na medyo balisa siya at agad ko naman po tinanong kung ano po ang kanyang hinahanap. Ang sabi po niya, si Tuto daw po, si Tuto. Sabi ko, ano po si Tuto? Si Tuto, ano si Tuto? Ang sabi niya, si Tuto na anod, si Tuto na anod. At yun nga po ang nakuhanan po ng aking pagbibideo at agad naman po ako nagtawag ng mga aagap doon sa bata at nakakalungkot lang na talagang malakas yung daloy ng tubig at hindi namin na isalba ang kanyang buhay. Okay. Nababanggit mo, Christy, na nung mga panahon na yon, yung mga oras na yon, ay kumukuha ka ng video para i-upload sana sa yung Reels. So, ibig sabihin, wala ka doon sa pinangyarihan. Kung baga, nakasalubong mo itong bata, kaya nalaman mo na merong naanod na. Andun po ako sa area yun, ma'am. So nandun That ka time, mismo. andun po talaga ako sa area yun. Ang napansin ko lang po, yung bata ay nagtatatakbo pero hindi ko po siya nakita na may kasama. Nung time na yun, hindi ko po sila nakakita na magkasama ng batang naaanod. Okay. Ang nakita ko na lang po ay yung siya po ay nagtatatakbo na dahil daw po yun nga naanod na yung kanyang kasama. Okay, yung kasama itong nagtatatakbo, ito yung kaibigan nitong biktima. So gaano kalayo itong pinangyarihan sa lugar kung saan natagpuan itong bata? Medyo may kalayuan din po, ma'am, dahil dumaan na po siya sa mga kanal at napunta na po dito sa pinakadaluyan ng tubig dito sa amin, ng aming barangay. At sa may tabi na po ng release, patuloy, hindi po siya nagtutuloy ng release, pero doon po sa may papuntang release, meron din po siya kasing tulay na bakal din. Doon po siya sa tabi lang po siya mismo ng tulay. Okay, so mahaba din yung oras or itong tinakbo nitong bata. I mean, itong pinag-anuran ng bata. So, ilang oras ba bago lumipas? Kasi sabi mo na andun ka sa area. So, mga ilang oras ba bago yung lumipas, bago na i-rescue itong bata? Almost 1.5 hour, ma'am. Almost 1.5 Ganun po, hour bago dumating itong mga rescuer. Hindi po. Yung rescuer naman po ay nakapagtawag naman po agad kami. Yung nakuha po yung bata, nasa 1.5 oras na po yun. So grabe grabe yung in-stay ng bata na nandun siya sa tubig, sa kanal. So, opo, yung mga Medyo magulang. natabunan na po siya, ma'am, ng mga basura, kaya ganun po ang nangyari. Hindi po siya kaagad nakita. At that time din po talagang naghahanap yung mga rescuer, ma'am, ay talagang malakas pa din po yung tubig. Okay. Sa iyong pagtatansya, marami bang pasikot-sikot bago nakalabas itong bata doon sa kanal? Kasi nakikita namin, sabi buksan nyo. So ibig sabihin, etong kanal na ito ay aside ng open na siya, pero meron siyang mga pinagdadaanan na close area. Yes po, ma'am. Okay. Taga dyan ka mismo sa barangay na yan? Opo, ma'am. Sa zone 3 po, ma'am. Sa pagkakaalam mo, ito ba yung unang beses na merong na-accident or merong nahulog sa kanal na yan? Ito po, sa aking pagkakaalam, ito po ang unang pagkakataon na may naanod po dito. Opo. Sa inyong pag-observe po, Ma'am Christy, ito bang kanal na ito talagang napupuno kaagad-agad kahit kaunting pag-uulan lamang? Sa ngayon po, parang gano'n na po ang nangyayari, ma'am. Konting buhos ng ulan, basta malakas po, konting oras, talagang puno na po yung kanal, yung dinadaanan ng tubig. Okay. So, dyan muna kayo, Ma'am Christy, kasi nasa kabilang linya na rin ang telepono. Etong si Kapitan Aileen Sabater Aribe, ang punong barangay ng Barangay Lanigay, Pulangi, Albay. Magandang hapon po, Kap. Yes po, good afternoon. Hello, Kap. Magandang hapon. Yes po, good afternoon po. Apo. Kapitana, matanong po namin, gaano na po ba katagal itong sitwasyon ng kanal dyan po sa inyong lugar? Kasi konting ulan lang po, talagang
umaapaw na po itong kanal dyan po sa inyong barangay? Actually po, lately lang po talaga yan umaapaw. Pero, in-anticipate na po yan ng barangay dati na kaya nga po yan medyo pinalakihan namin kasi parang lately palaki ng palaki yung ragasan ng tubig or padami ng padami yung tubig. Kaya po, ganyan po yan. Opo. So ang ginawa nyo po dahil lately padami ng padami yung tubig, so ang ginawa nyo pong aksyon is mas pinalaki nyo po para po yung tubig ay mas madami din po yung, kumbaga yung pag-agos po ay tuloy-tuloy. Opo, kasi before po, nung hindi pa po ganyan kalaki yung kanal na yan, yung tubig po, dumidiretso po talaga sa daan. So, yun po yung reason kung bakit medyo pinalaki po yan. Pero actually po, na-anticipated na po namin kasi ako po, bago lang po akong upong kapitan. So, na-anticipate naman na po yan ng barangay na posibleng may mangyaring ganyan o kaya aksidente po mismo sa area na yan. Kaya po kaming barangay, talagang nag-allocate na po kami ng budget para sa kanal na yan na mapatakpan for 2025. Kasi po yung sa 2024, wala pa. So ngayon, kami pong barangay, lagi na po yan napapag-usapan namin talaga na papatakpan namin. Kasi syempre, malapit sa school, malapit po sa mga area kung saan may mga estudyante. Kaya sabi namin, ayaw namin na may mangyaring ganyan. So hindi lang po talaga namin na-expect na mangyayari na agad yung naiisip namin na yun. Opo. Good thing naman, Kapitana, dahil ngayon ay kasama na po sa plano ninyo ito pong pagpapaayos po ng kanal. Kaya lang nakakalungkot po dahil bago pa man ma-implement po yung bago nyong proyekto, meron na pong na-aksidenteng bata. So, sana nga po, ang hiling din namin sana matingnan nyo pa po yung iba pa pong lugar dyan sa inyo dahil kakaunting ulang pa lang po ay talagang nabaha na at ito po yung aksidente na nangyari po sa grade 5 student dyan po sa inyong lugar. Kapitana, matanong ko din po, kung makikita na po natin sa video, napakalakas po talaga ng pagragasa ng tubig sa kanal. Ano po yung aksyon ng barangay? Dahil sa nababanggit nyo po, kasama na po sa susunod na taon yung budget. For the meantime po, dahil hindi pa naman ma-implement yung budget, wala pa po kayong budget, so ano po yung gagawin nyo para naman po ay maprotektahan po natin or maiwasan po natin na mangyari po ito? Kasi yung pag-uulan po, hindi po natin alam kung kailan po uulan ulit. Gaya po ng nasabi ko kasi, ito po kasi yung since na foresee na namin na mga council, yung bago pong konseho ngayon na posibleng ganyan. So nag-allocate kami for 2025. Pero since meron pa po tayong natitira galing sa 20% for the BDP or para sa infrastructure, ang gagawin ko po, i-realign ko na lang po yung galing sa natitira at ipa-priority ko na po yan. Kasi ayoko na po na mangyari pa po ulit o may mangyaring aksidente sa area na yan. Yun Kasi ang tamang desisyon, Kapitan, ano? Kasi alam natin na meron tayong mga budget sa ibang, like for example, infrastructure, Yes iba pa man na pong proyekto, meron pong budget dyan. So, i-realign po natin kasi ang pinaka-importante po, yung safety po ng ating mga kababayan. Opo. Kasi alam niyo po, bilang kapitan, hindi po kasi ganun kadali. Siyempre po kami ay sumalo lang po nung nakaraan at siyempre po ang bawat proyekto ay may priority and nagkataon po na iyan ay for 2025. Pero sabi ko nga po, hindi ko na hihintayin na mag-2025 para mapagawa yan. So yung remaining na yon, itatalaga ko na po yan. Dahil alam nyo po, hindi lang po iyon yung iniisip ko, hindi, nakakatrauma din po yan sa ibang bata, especially kung nakita nyo sa video na may batang kasama yon. Opo. So, ayoko na po na magkaroon ng ganun ulit na sitwasyon. Opo. With that po, Kapitan, kami po dito ay saludo po sa inyong desisyon dahil alam po namin, kahit po yung council po ninyo ay a-agree po sa inyo pong desisyon kasi pinaka-importante yung safety po ng ating mga kababayan kasi at the end of the day, ang pagsisisi po niyan ay syempre po, tatakbo po yan bilang kayo po yung kapitan ng barangay. Opo. Yes, naiintindihan ko po yan. And sana po, yun nga, i-clear lang namin, talaga naman po na nakikita namin yan. Kaya nga po, priority rin po yan ng konseho. Nagkataon lang po na walang alokasyon for 2024. Kaya po, inalokasyon na namin yan for the coming 2025.
So, ngayon po, may natitira pa kami na budget para dyan, kaya wag po silang mag-alala. Yan na po yung priority ng barangay ngayon. Opo. Kapitan, matanong ko lang kasi nababanggit nyo, kahit noon pa talagang ganyan na po yung sitwasyon ng kanal po dyan. Bakit po walang allocation from previous administration? At ngayon na kayo po yung umupo, bakit po wala pa? At alam ko na yung budget ay for the next year pa. Pero bakit po wala pong allotted budget para po dyan dati? No, hindi po. Kasi hindi rin po kasi naman talaga yan na-anticipate na ganyan kalaki ang raragasang tubig. Kasi before po, hindi naman ganyan kadami ang tubig na dumadating. So, with that po, kasi as ako, part din po ako ng konseho dati as barangay kagawad bago po ako naging kapitan. So, yan po yun. Kasi diba, meron po yung 20% namin, meron po yung priority per zone. Kasi limited lang po ang ating 20%. So for this year, since po yan, bagong pagawa pa lang po yan, 2023 po yan na pagawa. So yung allocation po, wala pa po yan allocation for 2024 dahil binibigay din po natin sa iba. Ngayon, that's one reason why the previous po or yung kasamahan po namin dati ay hindi po yan na-alokasyonan for this year. Kaya bilang ako na po yung nakaupo at nakita ko po na may problema o na-anticipate po ng council namin ngayon, kaya nga po napag-isipan namin na isama na po siya sa 2025. Kaya lang, yun nga po, may hindi magandang nangyari. Kaya sabi ko, yung remaining natin, wag na nating hintayin, i-realign na natin yan. Yun po, wag na nating hintayin pa na meron pang isa pang buhay Yes po. ang mga ma-aksidente dyan dahil alam natin na kapitanan na talaga ngayon pong mga panahon na dumarating, hindi na po natin alam kung ano po yung mga epekto dahil po sa maraming mga infrastructure, marami pong pagbabago sa ating kapaligiran. So, yun na lang po, kapitana, no? Kami po ay umaasa na yan pong pinaplano po ninyo ay talaga pong ma-implement, mangyari para naman po ay wala nang bumuwis pa ng buhay. Opo, inaasikaso ko na po siya. Actually, kahapon, Monday, nagsimula na po akong asikasuhin yan. Kasi nga po gusto ko na mapadali agad yan. Dahil alam ko na nag-cause ito ng trauma sa mga bata. At ako po bilang nanay, ganun din po yung nararamdaman ko ngayon. Nararamdaman ko rin po yung hirap ng magulang nang nawala na yon. Opo. With that po, Kapitan, maraming salamat po sa inyo pong pagsagot sa amin at pagtugon po dito po sa problema dyan po sa inyong barangay. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po. Eto mga kaaksyon, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Ma'am Maria Socorro Sambitan, ang Head Officer ng Local Disaster Risk Reduction Management Office o LDRRMO. Magandang hapon po, Ma'am Sambitan. Yes po, magandang hapon po sa inyo. Apo, Ma'am, ito po bang sitwasyon ito, ito po bang pangyayari ay napaabot na po dyan sa inyong pong tanggapan? Yes ma'am, actually, nung pagkapangyari pa lang po nung drowning incident doon sa bata from Barangay Lanigay, naipabot po agad yun dito po sa tanggapan ng MDRMO. Since po, ang QRT po na rumiresponde po sa mga aksidente at anumang emergency ay under po ng opisina, nakarating po agad yan sa amin. And in fact po, ang una pong nagpaabot po ng impormasyon ay ang aming pong buting mayor, si Mayor Adrian Salceda, through the GC po ng Pulangi QRT. In-inform po niya na may distress call from Barangay Lanigay, and at the same time din po ang kapitan po ng Barangay Lanigay dumulog din po dito sa tanggapan po ng MDR para po ipaabot po ang pangyayari na aksidente po dyan po sa Barangay Lanigay. So, at 12:41, may message po si Mayor ng distress call from Lanigay. At 12:46 po, nag-dispatch po ang QRT going to Lanigay at 12:46. At nandun po sila sa scene ng 12:56 para po mag-conduct ng search and rescue po doon sa drowning incident po na ni-report po dito sa hospital. Ma'am Socorro, matanong ko lang po Ma'am Socorro kasi inabot po ito ng almost or more than 1.5 hour. So ano po ba yung naging cause or ano po yung naging cause of delay? Bakit po gano'n na lang po na natagalan yung bata? Ano po ba yung pinagdaan ng paghihirap ng mga rescuers?
Actually, ma'am, kung babasehan po itong report po ng QRT, from the time po na ito ay ni-report po sa atin ng ating mayor at 12:41, ito nga po, i-explain ko lang po din yung timeline nung hakbang po na ginawa ng QRT. At 12:41, may tawag po and message po from mayor to proceed to Lanigay dahil po sa incident ng drowning. 12:46 po, nag-dispatch po ang QRT. So at 12:56, in a matter of 10 minutes po, nandun po sa scene ang QRT. So, nag-conduct po doon ng search and rescue, and base po sa naging investigasyon po at sa takbo po nung search and rescue, bali po yung bata po ay natagpuan na po doon na po sa creek na po. So from doon po sa lugar na allegedly ay na-slide ang bata at nahulog doon sa kanal, ay dumiretso po ito, parang bumulusok na po yon papunta po doon sa linya po ng kanal going doon po sa creek. Medyo may distansya din po ito. So nahirapan din po ang QRT kasi yung daanan po nung from the open canal may dinaanan siya na covered po yon. Concrete po. Opo. So Yes, meaning to say po concrete nito, Ma'am Socorro, a matter of 10 minutes, nakarating kaagad yung rescuers, natagalan lang po. Yes po. In a matter of 10 minutes po, nasa scene po yung QRT. And base po dito sa report, by 1:20 p.m., yung QRT po ay nasa transport. Okay. Malinaw po tayo dyan, Ma'am Socorro. Malinaw po tayo dyan na mabilis po yung pagresponde ng mga rescuers. Only that, doon po sa mga pinagdaanan ng bata, doon po natagalan dahil may mga covered part or portion po ng kanal. Yes. Actually, nung tinignan namin, binalikan namin kanina yung scene, yung area, doon sa pinag-slide ng bata, open canal siya, pumasok siya dito parang culvert, dumaan doon sa may mga covered na concrete na yung line canal, hanggang doon na po, umabot po doon sa may creek, doon na po natagpuan yung bata. Opo. So, Ma'am Socorro, Opo, malinaw po yan sa amin, Ma'am Socorro. So ano po ngayon yung plano po ng inyo pong tanggapan para naman once and for all ay hindi na po maulit ito pong ganitong sitwasyon? Dahil siyempre buhay po ng tao ang ating pinag-uusapan para naman po ay maiwasan natin yung ganito pong sitwasyon. Yes, ma'am. Actually, kalungkot nga, ma'am, na nagkaroon ng ganitong insidente na siguro naman kahit naman sino, wala namang may gustong may mangyari ng ganitong insidente sa Barangay Lanigay. At sabi ko nga, sa pakikipagtulungan po ng LGU ng Pulangi with the barangay officials through Barangay Captain Aileen Aribe, na alam din naman po namin na hindi rin naman po sila nagpabaya sa kanila pong tungkulin dyan po sa barangay. Ang nakita po namin dito siguro, dahil nga itong open canal, medyo may peligro po talagang dala ito, lalo na sa mga bata o kahit po sa mga motorista. And nalaman din po namin na ito pala ay kagagawa lang later part ng 2023. Opo. So kagagawa lang po ito, Ma'am Socorro, last year, 2023. Alin po yung kakagawa? Ito po bang creek? Ito po bang kanal? Kasi kung kakagagawa pa lang po, bakit hindi man lang po lagyan ng takip para naman po ay masecure po natin yung seguridad po ng ating mga kababayan? Nagkausap po kami ng barangay kapitan. Initially kasi, ang base po sa salaysay po ni kapitan, initially yung kanal masyado siyang masikip dati. So niluwagan nila ng konti para yung tubig ay hindi umapaw doon sa kalsada. Okay. Andun na tayo, Ma'am Socorro, no? Ma'am Socorro, andun na tayo. Mas masikip, maliit po yung dating kanal, pero wala pong na-aksidente. Ngayon po na pinalaki dahil para mas marami po yung tubig yung maka-flow, pero meron pong na-aksidenteng bata. So ngayon po ang tanong ko, Ma'am Socorro, sa ganito pong nangyaring sitwasyon, sa desisyon po ng dating kapitan,
eto po bang dating kapatan ay maaari po bang meron po siyang pananagutan dito? Kasi syempre sila po yung nag-implement ng project na yan. Well, sa ganyan po, ma'am, ako kasi ang tinitingnan ko po dyan, tinanong ko po sila dyan kung ano po yung nakalagay dun sa program, sa program of work po nung kanal. Ngayon, parang nakadesign po yata siya talaga na open kanal. Kasi initially, para nga makita na yung flow ng tubig, kasi upstream karamihan ng tubig po dyan, galing pong bundok. So, magkonti po, magdumami yung volume ng tubig, may tendency po na umapaw yung kanal. So, naiintindihan ko rin naman din po yung desisyon ng kapitan na luwagan nila yon for reason nga na para yung tubig hindi umapaw dun sa kalsada. So, hindi umapaw sa kalsada. But then again, hindi siguro kahit paano medyo na overlook din yata na Yun. pwede rin magpiligro yon. Opo. Na, Kasi Ma'am Socorro, di ba, Ma'am Socorro, sa pag-i-implement po ng proyekto, dapat po meron po yan program of works. Pangalawa po, yan ba ay merong risk? Ano po ba yung mga required na laki? Meron po bang required na laki? Ano po ba yung mga dapat ilagay dyan para po ma-prevent natin yung risk? Kasi importante po, dapat po nakalagay po doon sa program of works, ano po ba ito, itong budget na ito, ano po ba, kailan matatapos? And kung sa tingin po nila, meron po talagang risk, dapat po, Ma'am Socorro, yan po ay dapat isinaasa-alang-alang ng ating kapitan. Kasi ang buhay ng tao po ay very important. Ang purpose niya is para lumaki yung kanal, para naman yung tubig ay madali pong umagos, hindi po umapaw, makaprevent po yung mga kababayan sa baha. Pero ang nangyari po, instead na maganda po yung objective, ang nangyari po ay may bumuwis po ng buhay. So ganito po. Opo, ano po ba yung Ma'am Socorro, yung pananagutan po nito pong nag-implement ng project dyan po sa barangay? Actually, yung sa ganyan po, ma'am, kasi on our level naman, sa level naman ng MDRRMO, siguro ang mas makakapagsagot pagdating po sa ganyan, since puro po yan mga mga construction ng kanal and mga road concreting yan. Siguro po hindi po ako ang tamang tao na pwedeng makasagot kung ano yung karampatang pananagot. Ganito na lang po. Ganito na lang po, Ma'am Socorro, iiba ko po yung tanong kasi ang objective po is para po flood control, i-widen po yung kanal, pero ang nangyari po instead of positive yung output, ang nangyari po is negative. Diba? Although nag-widen naman po siya, nakaka-flow ng maayos yung tubig, kaya lang yung risk po ay still na andon. Diba? So sige po, Ma'am Socorro, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong tanggapan at sa tingin ko po, eto na lang, very short question na lang, Ma'am Socorro, para po sa ating mga kababayan. Meron pong pananagutan po dito yung nag-implement po ng project. Actually, kung may pananagutan man po, kung sakasakali man po na kung itong investigasyon na ginagawa po sa ngayon, ay ma-find out po natin na may pananagutan man po kung sino man po ang nag-implement ng project na ito, ay siguro din po dapat talaga pong managot sa pangyayaring ito. Kaya lang sa ngayon po, sabi ko nga, dahil may nangyari na, may nagbuwis ng buhay. Pero sabi ko rin, hindi ko rin naman po madi-discount yung efforts ng barangay officials ngayon dyan po sa Barangay Lanigay. Kasi bago pa man po nangyari itong accidenting ito, since nga sabi ko nga, nagawa pala yung open canal later part ng December ng 2023, during their budget preparation po, nitong 2024 for 2025 na budget po, 20% budget ng Barangay Lanigay, nakita na po nila to. Actually, yun ang talagang plano. Ma'am Socorro, maputol lang po kita, kasi nabanggit na po yan ni Kapitana kanina. So, tama po, nandun po tayo. Yung objective po nila ay para palakihin, para po ay sa tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig, ng baha. Pero yun pa rin, nagkulang pa rin po sila sa sinasabing preparasyon para po ay maiwasan ang aksidente. Maraming salamat po, Ma'am Maria Socorro Sambitan, ang head po ng Local Disaster Risk Reduction Management Office
o LDRRMO dyan sa kanilang munisipyo. Yun mga ka-aksyon, ano? So nakakalungkot na yung positibo yung objective, kaya lang yun, nakulangan lang mga ka-aksyon dahil instead na lagyan pa ng siguro takip na lang para naman walang bumuwis na buhay, especially yung mga batang naglalaro o dumadaan sa daan. Mga ka-aksyon, ami pong nakapanayam kanina lamang ang pamilya ng biktima at tumanggi munang magbigay ng anumang pahayag sa pangyayari at bilang respeto po namin sa kanilang pagluluksa, amin po silang naiintindihan, kaya minabuti na lang po namin, nabigyan po muna sila ng konting panahon para po sila po ay makapagluksa. Ngunit ganun pa man, patuloy pa rin po tayo sa pagtulong at nasa kabilang linya na rin ang telepono ang ating kasama dyan sa Ako Bicol Party List para patuloy na makapag-usap tayo para malaman natin kung ano yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Nasa linya na si Ms. Jody Vinoobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ms. Jody. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Opo, Ms. Jody, ito po yung nakakalungkot dahil grade 5 student, batang-bata, biktima ng pagkalunod doon sa Pulangi, Albay dahil sa pagragasa ng tubig baha. Ms. Jody, ano po ba yung nakahanda nating tulong mula sa Ako Bicol para naman dito sa naiwang pamilya ng biktima? Opo nga, Ma'am Remy. Actually, nakita ko nga po yung video and nakakalungkot din po yung balita. But anyway po, Ma'am Rems, after po nito, pupuntahan po ng ating team ang kanilang pamilya para po alalayan and i-guide po na after po ma-comply ang mga requirements. Ako po mismo, Ma'am Remy, ipa-priority ko po sila sa DSWD kung saan po ang Ako Bicol Party List may downloaded fund po para po makakuha po sila ng 10,000 pesos cash para sa burial assistance. Ayun, so 10,000 pesos para sa burial assistance mula sa DSWD at Ako Bicol Party List. Yes, So, po, opo. So, yun na lang, makikipag-ugnayan na lang kami sa muli sa inyo, Miss Jody, para naman dito sa tulong para sa naiwang pamilya ng biktima. Maraming salamat, Miss Jody. Opo, Ma'am Remy, maraming salamat din po. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo, isang bata idinulog sa ating tanggapan dahil 3 taon na nitong iniinda umano ang sakit na hernia. Ang pagtugon ng programa sa gamutan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Sonto, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Makakausap natin si Grace Ann Carillo. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na 3 taon nang nagtitiis na sa lumulobong bukol sa maselang bahagi ng katawan nito. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Grace. Good afternoon po, ma'am. Opo, Nanay Grace, kumusta po itong kalagayan po ng inyong anak dahil ganito po yung kanyang sitwasyon? Matagal na po kami humingi ng tulong, ma'am. Kaso, ma'am, nahirapan po kami magpa-schedule sa BRTPH. So matagal na po kayong naghahanap ng sana may makatulong po sa inyo. So yun po yung rason kung bakit po ay hindi nyo po napapatingnan sa doktor yung bata. Opo. So tama naman na dahil dito po kayo lumapit, sigurado po kami po ay makakatulong po sa inyo. Pero ito po bang anak ninyo ay kahit minsan ay napatingnan nyo na po sa doktor? Or hindi pa? Sa private po, sa Kope Tabako po. Okay. Hospital. So ano daw po yung sabi ng doktor? Ano daw po yung kailangan gawin po sa anak ninyo? Operahan po, kaso po, ma'am,
hindi po namin po kaya yung doctor's fee. 100,000 po inihingi sa amin. Opo, so malaking halaga din po yung kakailanganin nyo, nanay. Ano po? So sa ngayon po, dahil hindi pa po naoperahan yung bata, meron po ba siyang iniinom na gamot, pansamantala para naman po maibsan yung kanyang nararamdaman? Wala po. Wala po, ma'am. Kasi po, ma'am, hindi po sumasakit yung ano niya, yung bituka niya po sa baba ng ari niya. Kasi bumaba na po yung bituka. Nasa ari niya na po, sa pinakababa. So bumaba na po. Pero meron po ba siyang nararamdamang sakit? Ano po ba yung madalas niyang nararamdaman na? Ano lang po, ma'am. Wala po siyang nararamdaman sakit. Paracetamol lang po binibigay namin. So wala po siyang nararamdaman na sakit? Pero mabigat po ba itong kanyang ito pong tiyan niya para po ay siyempre maepektuhan na po yung kanyang maselang bahagi? Opo, hindi po siya naiyak, ma'am. Okay lang po sa kanya. Natakbo naman po siya, naglalaro. Hindi po sa kanya nasakit. So kahit meron na po siyang ganitong iniindang sakit, normal pa rin po yung pagkikipaglaro niya sa kanyang kapwa bata? Opo, ma'am. Opo, napaka-cute po ito ng bata, oh. Kayo po ni Mister, ano po yung hanap buhay po ninyo, Nay? Nagbabantay lang po sa kasi baby pa po sila. So ikaw po, taong bahay, si Mister po? Opo. Nagtatrabaho po, construction. Isang construction worker, si Mister. Pangilang anak niyo po ba itong si Iverson? Bunso ko po, ma'am. Bunso sa, ilan po yung anak niyo, Nay? Pangalawa po. Dalawa lang po yung anak po ninyo. Ang pangalan niya ay Iverson. Ano po ito? Gusto niyo din po bang maging basketball player? Opo, kasi basketball player yung tatay niya. Yung tatay ay isang basketball player, kaya pinangalan ito kay Iverson. Opo. Ano po ba yung sabi ng doktor? Ano po yung specific na sakit po ditong anak po ninyo at bakit bumukol po ito ng ganito kalaki? Ano po kasi siya, ma'am? Bago po, nanganak na po ako sa kanya. Paglabas na po, nandun na po siya. Inborn po siya, madam. Inborn. Okay. So, kumusta naman na yung pagbubuntis niyo po dito kay Iverson? Nagkasakit po ba kayo? Hindi po, normal lang po, ma'am. Hindi po, wala po akong sakit na nararamdaman. Normal po lahat. Opo. Pandemic po kasi yun, ma'am. Ano po? 2020. Pandemic ko po siya kasi binubuntis, kaya hindi po ako nakapagpa-ultrasound. Pandemic mo itong pinagbuntis, tapos hindi ka nakakapagpa-check up, hindi ka makalabas-labas ng bahay, hindi ka din makapagpa-ultrasound. Okay naman po yung check up ko po, okay naman po lahat, pero yung ultrasound lang po talaga, hindi ako nakapag-ultrasound. Okay po. So, nanay, nakakaawa po yung sitwasyon ng anak po ninyo. Pero ano po yung sabi ng doktor? Anong klaseng operasyon daw yung gagawin po dito kay Iverson? Operasyon daw po, ma'am. Yung bituka niya po, itataas. Kasi yung dito po sa left niya, may butas po nakita sa ultrasound niya. Opo, so kailangan sumailalim sa isang operasyon itong si Iverson. Yung kanyang tiyan ay bubutasin para maitaas po. Opo. Okay. So, sige po nanay, so lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List dahil ang hiling nyo po ay para po sa medical na pangangailangan po ng inyong anak. So, para sa agarang pagtugon po nanay, makinig po kayo. Nasa kabilang linya na po ng telepono itong si Miss LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Apo. Ay, good afternoon kay nanay. Apo, Miss LB, ang kanina sa pag-uusap namin ni nanay, medyo nahihirapan daw siya sa pagpa-schedule dyan sa BRHMC, kaya medyo naantala po yung pagpapa-check up sa doktor. Ma'am LB, ano po ba yung may tutulong natin para sa kanila para naman mapabilis yung medical na atensyon para po sa kanyang anak? Miss Remy, matanong ko lang po, kailan po yung last check-up ng bata sa BRSMC? Nanay, kailan daw po yung huling check-up po ng bata? Last 2021 po, April 22, 2021. 2021 hanggang 2022 daw po, Miss LB.
So 2021 po, since then hindi na kagad na-check upan yung bata. Hindi na po. Hindi na daw po. Nanay, ganito po ang gagawin natin ha. Kuha po tayo ng referral sa RHU or kahit po sa ang doktor na nagpa-check up yung bata. And then po, dadali natin sa BRHMC. Gagawin po natin ang lahat na mabigyan kayo agad ng mabilis sa schedule. Ayun. So, ang gagawin nila, Miss LB, nanay, makinig po kayo, no? Ang sabi ni Miss LB, kailangan nyo pong kumuha ng referral from the RHU, then puntahan nyo po si Miss LB dyan po sa Malasakit Center sa BRHMC at si Miss LB na yung bahala para po mapabilis po ang inyong schedule. Salamat po, ma'am. Ako kasi kawawa naman yung bata, Miss Remy, nakita ko po siya sa sa picture. Masyado na talagang uncomfortable para sa baby na gano'n ang kanyang sitwasyon. Opo, kahit sinasabi ni nanay na hindi pala iyak at hindi daw sumasakit, pero ang pinaka-importante nito, Miss LB, kung kailangan ng operasyon ay mangyari na sa mas lalong madaling panahon para naman gumaan na yung pakiramdam ng bata. Yes po, Miss Remy. And then, huwag magkalala si nanay sa mga bayarin kasi libre naman po dito sa atin sa BRHMC. Maraming nilagay na fan, ako Bicol Party List, si Kong Saldi and Kong Jill para po matulungan yung mga nangangailangan ng tulong. Opo. So, ibig sabihin, Miss LB, once na ginawa na yung operasyon, yung check-up, ay sagot na ng Ako Bicol Party List yung hospital bill ng bata at pati yung mga gamot na kakailanganin ay libre na din ng Ako Bicol Party List. Yes po, Miss Remy. Totoo po yan. O, yun nanay. Napakinggan mo nanay. Wala na po kayong aalalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List ang inyong hospital bills at yung mga gamot po na kakailanganin po ni Iverson. Salamat po, ma'am. Salamat, ma'am. Maraming salamat po. Ayun, nanay. Ano po, nanay, alam po namin yung pakiramdam ng isang ina na meron pong iniindang sakit yung mga anak. So, ang hiling na lang po namin, nanay, lakasan nyo po yung inyong pong loob para po ay patuloy na pong gumaling ang inyong pong anak na si Iverson para maging normal na bata na po sa muli ito. Salamat po. Maraming salamat po. Sa muli, Miss LB Sedeño, maraming salamat dyan sa BRHMC Ako Bicol Party List. God bless po. Mabuhay ka. Mga ka-aksyon, eto, 78 days to go na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Great entertainment.